Pinoy Bus Driver TV. Sa Pamplona. Tapos naman yung napuso. Napuso ko kasi naman. Kaya may Aurora, Ambo. Wala na yung Bicol dito. 26 bucks. Wala pa na yung Bicol, 26 bucks. O, tawid.
Go na. Ha? Yung matanda, mahirap ang makasakay yun. Ay, Kahit sabi yung kabay. Kabay? ay, pinabawi na ako ng pira. Ayan. Hindi nila pa nagandaan. Yung mga takas ka. Pinapapunta nila dyan, pero pumunta nila dyan. Ha? Pinapapunta nila dyan. Mga matanda, tapos sila papayaran ko eh. Napal pa ang punta. Si Will may dadaan dyan. Wala pala si Will. Ha? Wala na pala si Will. Ah, Ano ba, Silver Star, saka MTV. wala. Eagle Star. Ah, MTV ba? Diamond, tsaka Eagle Star. Diamond, Eagle Star. Silver. Ah. Ano? Tawag ng bata. Pinagama ng bata. Ang mga problema lang ang malalak yan, no? Wala ko sila. Ay, Frank. Tatlo sila, eh, 1-4 nila.
Wala ka daw motor. Wala rin ako pangapuno. Dito, magkano tayo dito ha? Bang diesel. Tayo naman, magbawas. Kaya gusto ko dito, magtaw, suso ko na. Kaya naman tayong 4 na oras.